Hello, magandang hapon. Magandang hapon po sa lahat. Ikaw na lang. Alis ka dyan! Makagat ka! Dito po kami sa... Mangunguha kami ng mangga. No. Kaso nga lang po, mayroong bubuyog. Mangunguha kami ng mangga. Pero may bubuyog na. Maliliit. Kaya yun, darating na nila. Ada pa o. Ada kabay to kung kamu na dir. Ada o sa kabuok. Aw, tulo kabok. Dai. Ayaw, anay. Maslum. Awat to sa kaparungpong. Mag-hi ka, anay, hi. Ay, ato sa kaparungpong. Mag-hi ka, anay. Hi, hello. Maslum man to. Maslum lagi to ya. Pero mahinog ito tamis. Tugas naman na ito. Tugas na, ada nga may kinputan ng tamis. Nasa rin ka apple mango ito. Aton apple. Apple mango. Apple mango man to, amsing tatay. Dere. Mga kapatid ko. Liboy, nagsirin na apple mango. Ito kay ginispray ni Aton Lola. apple. Patata man na kamo. Elefante ako. Elefante. Di, are ni, di lo pa der. Aton balay nga karaan. Nangalimot na ako na aton balay. Maraming bunga sa taas. Ba't ko ngayon gibatang ni ano? Nahulog na lang po ang ibang bunga. Nahulog, nalalagom. Itcha. Ayaw pag sinakaidong. Hinog na ba? Luya taman. Kita ba? Daslo mo na. Luya taman. Kadang bunga yun to, ubos. Uy, kasi ito! Naghinat ko yan, nanguri ito sa sako. Kasi ito! Pamalo ko yung bukod ko may ng ano. Tanggalay din ang puno. Ada pa na tao. Para din umalik. Ayaw pagguluga, Paul. Ayo, kumain. Hinay. Kuanan na niya. Makatama. Violet. Ang color niya. Aw, ito na apple. To, Bingo. Kuan ito. Hoy, ampol ay pagkubiyan sa itong kagmay nga sanga. Ang rapid ko na sabot ko. Yan ang kalupaan ng mga probinsyanong waray vlogs. Nahulog la. Ako katrabaho kasi yung vlogger. Daghan na tayo nila. Nino? Porta na siya si Jer nga nigas. Makikprint man siya sa ako. Dagang karigara man siya. Adto kan amon na mo nga rasa to kay kolekton apple minto. Ino man ito nananong hinidong. Hinidong. Ha, manadun yung pala na tununa dong. Ito. Ito amon tong karaan ito. Aw, nanumdum na kumpadir. Ah, tuno na nga balay. Hilig na la. Rayo, ay lat nga yan ano. Di ba? Sa balkon. Ini tarum na kon 14 ni kapunuan na bulo to na buhi. Ini tadto ini. Lubi? Ang tatay pa ito diya. Ito. Wala, nagkakataktak na lang ako na babayom. Kuan ito. Mga hinog naman, be. Ito basta mga hinog na. Paparungpong. Tao, marungpong daw na. Jeep na rin po ng buka na bal. Kuan ni pag Anong ganun ano, pinalitan, jeep na po. Mahal ang kilo ito. Oh, kay may sarak yan ka mo. Nga po, kung magbaktas, nagpagamat puting. Mga tugas na, Bel? Adiyo, kaputunon. Amin ni dahil matangis yun yung matag na yun. Di ba din amay ni natin ito balkon nga dadamo, agagmay? Oo, ang ginsik na po. Oh, matamis siya kung hinog. Ito ba?
mga to, nahulog. Dili ato mga tugaskol. Ani mo mata ay pagikuan dito kuno man gaha. Adan mga kuno kita mga dagko. Adan mga tumoy. Dili mga tugas na. Hello, magandang hapon. Manguha kami ng mangga ngayon. Ang daming bunga. Ato, ano ta ngayon? Sayang, nagkakalaglagan na lang. Sige ka puta sa puno. Ato, udlot. Sige ka puta sa diyan puta. Ito ko ada. Itimplan, bili mong gatas. Waray. Ay, naimran dugan. Hindi, pagkatulog lang. Yawa katutuya. Hello, magandang hapon. Mangunguha kami ng mangga. Ang daming bunga. Ayaw pagtabala. Andun yung kapatid ko sa taas. Ang dami talaga, be, bunga. Ang dami pang puno. Ayun pa, oh. Tanim ng mga kapatid ko. Ano siya, be? Apple mango, tapos may Indian, tapos may Carabao. Ayan, oh, ang dami. Mga tanim ng mga kapatid ko. Hi, Sir Benjamin. How are you? Shout out sa lahat ng nanonood, sa 1 million viewers. Lupig kami. 1 million viewers. Shout out. May unta man na ding. May pinuna. Atong tagpo pa. Atong tagpo.